channel. So, for today's video, another mukbang videos na naman po tayo. And para maiba naman, ang imumukbang natin mga lamang loob po ang imumukbang natin ngayon, guys. So, may nag-request kasi ng Bopis. Ayan. Ito yung Bopis Kapampangan. Sa Kapampangan, tawag namin dito is pulutok. Ayan. Bopis Kapampangan. And of course, mother-in-law ko ulit yung nagluto niyan, guys. And sinamahan ko din ng okoy na isaw ng manok. Yung bituka ng manok, ayan guys. Ginawang isaw. Or ginawang okoy. Ayan. And since lulubos-lubusin na natin ang pagkakain ng mga lamang loob, guys, meron din ako ditong yung atay at balon-balunan ng manok. Yan, adobo. So, let's eat. Kanina pa ako nakikrave dito, guys, kasi matagal-tagal na ako hindi kumakain ito. Ito siya, sa mga hindi nakakaalam. Yan, yung bituka ng manok yan. Tapos, meron akong napakasarap na sausawan. Favorite ko to, yung may pipino. And of course, meron ako ditong apple carrot shake. So, let's start! Kain na tayo, guys, kasi kanina pa ako nakikrave. So, unahin na natin itong Bopis Kapampangan. Ihuhuli natin yung yung okay ng ng bituka. Ang sarap. Guys, hindi ako palagi kumakain ng ganito mga lamang loob. Kasi bawal, hindi naman bawal, masama din yung sobrang pagkain ng mga ganito. Kaya, minsan pwede rin. Sarap. Sa mga kantin-kantin dito sa amin, hindi mawawala yung Bopis dito sa Pampanga. Kasi talaga namang isa sa mga may pinakamasarap magluto ng Bopis mga Kapampangan, syempre. May kanya-kanyang kasing version yan, di ba? Ng pagluluto. Bopis. And kaya, hindi ko kasama si Hailey magmukbang kasi hindi naman niya makakain, guys. Hindi niya kakainin yan. So, puntahan na natin tong okoy, bitukang okoy. Isaw ng ng manok. Ang crunchy pa din. Like, hindi ko agad kinain yung kaluluto. Kasi, pinakain ko man si Ellie. Yung iba pinagpupulutan to. Pero masarap din tong ulamin. Sakto na sakto yung sausawan niya. Dito sa okay yung isaw. Gusto ko sa sausawan ng ganito. Yung may pipino. Try nyo, guys. Pag gagawa kayo ng sausawan, lagyan nyo ng pipino kasi masarap. At ang bango. Sarap.
Sarap. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. May narinig mo na, actually, kahapon pa binili ko, yung isaw, nilinis mo na lang mabuti, tapos minarinade. Para talagang, masarap yung pagkakasangkap niya. Kasi minarinade siya overnight, ng biyanan ko. Kaya ngayon, super lasa niya talaga. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Sarap. Narinig mo ba yung lutong? Ang sarap. Yung lutong. Pag ako lang mag-isa nagpi-film, parang napakapayapa ng film ko nun. Wala yung makulit. Basta kapag nagre-request kayo na hindi niya pwedeng kainin o hindi niya nakain, hindi ko siya makakasama. Kasi lalayasan niya din ako sa harap ng camera. Mm. So ilang months na lang guys, aantayin nyo, makakasama ko na ulit magbukbag yung mister ko. Hindi lang ako magsusilo. Malakas din kayong kumain yun. Tandem na kami no. So, hopefully hindi na siya ma-extend para by January. Yan, kasama ko siya magbukbang. So guys, ayan, busog na ako. Tinatapos ko lang ito sa plato ko. Yung mga tayo ng apple carrot. Ayan, gusto yung kanin ko guys. Inubos ko na lang talaga kasi busog na ako.
So yan guys, kung may mga request pa kayo na mga gusto nyo pang makita sa channel namin, gusto nyo pang imukbang ko, imukbang namin ni Hailey guys, don't hesitate to comment po kung ano yung mga gusto nyo ibang mukbang or makita pa dito sa channel namin, kasi sabi ko nga po, ulit-ulit ko sinasabi, pinipriority po namin yung mga suggestion nyo. So guys, paki-like naman tong video, ganyan lang po kasimple, kabilis ang mukbang na to, no? Sana po patuloy niyo po kami suportahan sa panonood ng aming mga videos. And yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe to our channel. See you in next video. Bye!